Pagka. Ha? Pagbakan niya, nunatay ka nga kinarawit mo, katawan na ka. Pansit, pampahaba ng buhay. Yung lumasobraan niya, hinabit kayo matay. Ato, tikong muna da. Tapos di ka lang. Paspasan niya, takargaan niya pa yung ita plato yun. Kasi dahil yung gusto niya. Mahal kayo nga mga, nagpakabustog kayo, kasi dahil. Padusog ko na kanya. Alalain na ba't? Ulit, kagatalya ka boy, baka tanda ka tao. Kurangan kanya ata ito eh. Ni! Hindi malala na gitsa sa sagpaw na ano eh. Nakasa nagpilipili ka. Ba't di malalain na nanay? Sagpong tala lang ba may? Yung po sagpaw mo lang alam mo kanya. Di mas... Kurangan kanya ata ate ka. Pagkatawang sa mangkot. Hindi naman ang boy. Natin, boy. Yung luto ito, boy. Ano kaya? Talo, baka din naman kita tao. Bagay natin, boy. Hindi natin ransak pa. Pinapay. May ibusan tatlo na tao, kaya... Hindi. Oh? May masa na kayo pansit ko. Kalugluto. Ano yung item, boy? Baka malututang kang ganun ka. Oh? Ano yung isa po na, boy? Mas malala, nakado ka sa time. Thanks, boy. Hindi mo. Kaya pala yung... Ate sa bayo. Narito. Mangmang kayo, di kayo pagawis. Ata, nagdudurbab kayo. Mas pinahanda. Amo may kornarta kayaw. Baka kanyang nga... Tala-tala ka kita mga... Daman... Kan? Nakadado ata ni. Parta na ko raw. May ibusyo ata. Hmm? May ibusyo ata, kaya nga ibusyo nga daw ata. Da pangame. Pamigat mi pay. Patundu may. Bigat. Hindi ang muti kadwayo nga talaga. Kasi kami kita kanon na agiiyak kami. Si kayo maday. Okay napagkasta kayo. Nagdala sugali yung aduan. Tapos pa rin nagkita dito yan. Mupay yung Ano malagay ba ko. pag ito yan? Nakita mo kayo dati nakahanda ka plato na eh. Para kanya talaga ata. Sigurado kaya ako matigsakit na kami ako. Magde, pagsakitan din na kami nga. Uwain na kayo lang mat. Ang kayo nga ganalok ti mga nay nog sakit malati natin miyo ta bakag sakit latitan may. Hindi ka, oh. Wato, kusang lug na ganda kayo dumakan. Uwain na kayo lang. Nangig na mamin tatay agad yung bagat tatay tanay abang mamang kayo. Sipot-sipot ka kung namtakad doon. Baka da sumampag nga tao, tagas chay, baka may busanta. Di ba pay saday? Baka adudan sumampag, kislak simot aw. Baka sa duwa kayo, mabalay. Sige, pagbakan niya kayo, iimot ko timakaan, umadayo tigrasa kan niya kayo. Yaw, kasday, munyaray. Madimot aw. Hindi mo gaya. Lamang ka rin. Gusto ata Kailangan pa yung baka konsensyahan da kayo, tapos pakaninda ka man. Hindi mo, talaga pakaninda kayo mo. Ang ano eh, nakikita mo karupa Sa dirupa na ni, madiseryoso. Seryoso ah. Talaga nga taos puso kayong amangtay. Well, kung kayo pa eh. Madi na sakit na kami ako. Made, promise. Siguro daw. Well. Boy. Tak. Naimima sa atin boy, nung dati cook na ako. Baka kahit ko pa yung ginibro ko. Total, mang titiyo mo lang, sulitin mo. Sino nagluto si ka? Yun. Sino nagluto isto at nakakanin nyo. Grasya ito yun, ito tayo sa bali. Kasi nagluto, nagbubuka mo na eh ma'am. Gusto ka niya yung atan kami. Madino masobrahan nyo. Ay, magbakan niya, nunatay ka nga kinarawit mo, katawan na ka. Kung nada ka pansit, pampahaba ng buhay, yung lumasobraan niya, hinabit kayo matay. Ato, tikong muna da. Tapos di ka lang. Ayun na. Tignan nyo kami tibagbagami, para kanya yung mga tibagbagami. Masang mga spalangka sa mga net, dati cook na. Pakita mo, boy, TV, bisita nga nakatadar. Tumater kayo, kasi kami magtugaw, bisita kami ba? Dapat entertain na kami mat Magtadar ka, bisita kami. Awan namin, hindi mo bumisita. Awan natin makita, pasok reason ka tapos. Ano yung bisita yun ya? Fred, gumatang ka mga soft drinks. Pero nung bisita tanay, ang sinapainan. Ha? Sabi na Pa naman na. Ne, kita nyo, lamisana to, ibati kayo tito lang ita. Ito lang mo eh. Kita nga babae, di kababae. Pagid yun. Hindi mo
Tapos ano nung mayor basta nakagawan sa kapitan bibisita yun. Sungarod. Malatan. Pansit ata kam kamutam. Kasi ni Mayor ti kasama man. Nabarti ni Bayer ma'am. Igi ko kayo mo. Dalaw, tinidor na kami. Napagkati tinidor na maragrag. Bakit ma'am ko sigurado. Yan, titatan ata. Baka ang dagdag kayo pa. Alam ko na kami malabisita kami. Napay kaya yung kasji Apa yung jaka di? Ayos sa din sa tinapay. Meron ni George pamangala. Kuyan pa ng Hindi mga mo bisita ito. Paspasan niya, kakargaan niya pa yung ita plato yun. Kasi Muna. dati ang bisita. Mga kayo nga mga nagpakabusog kayo. Kasi dahil. Halatado nga madila Siguro. ng bibisita. Paspasan niyo ko rin sa mga ni George puro to virus mo na matinil. Baka nga yung malito yung puro makimakirastan. Iwasan na kayo. Hindi ka may agad black natin. Ibang rice. Tama yan. Pinuboard di ka na yun Awam. Trip na lang nagluto. Nagtitrip yun. Kaya ako ni Pustisong, baka ilaw magdoy pansit na Pustisong. Upisa mo. Jay! Bakit niya pala alipos dito? Baka pinanghalo mo, di pinanggisam. Boy, Tang boy, baka rata tapos tiso na. Awan! Awan! sa bali nanang na eh. Oh no! Sa bali. Nawan safety. Kailangan na. May bus matan dos go kulat lang. Mas ka ba? Tati ko. Tati ang bisita. Sa mga friend, pangatong matang coke. Saka tumulo na lang. Tara. Hindi mahal. Total, nalang kayo magtam. Dapat ato yung sobra. Pati off yaw kasi pabisita. Patik out. Mga Yung order ka, kasi na isobra tayo nung nagamit. Pati out, siyempre kami nang magbisita yun, ipatik out ko namin. Order ka kasi yun, pagguduan nyo lang na. Hindi po, ati din sila sa tan. Ato yan, Ay, balik vitamin. Ano marigatan? Ano yung marigatan? tika nun Sprite. bagay, luto ng tumalan na. Isa talaga, bumisita best friend. Dapat mabuti ka, may awid ka. Pasla, dili si Pasla. Dami, bagkat na taga sa jacket. Hindi mahal. Malaka pa yan, baka kurang pa niya mata. Ito naman, may mag-ano ko konti yung bisita. May pakamalkutan kayo lang kay Daraw. Danong pa lang kung soft drinks. Danong. Dalaw. Come. Kapo yung mga bumisita atin. No customatic, dadaruman nga may nung palang di bisita mo, awalin na. Eh, rin taktagal, danong ah. Ay, may ano mga ulit-ulit na, ganas palang taon. Saka, doon, nakasta ako na malita ka pa yung ano kay bisitang sumango nga mangam. Malita ka pa namang mangam. Ay, wala yun. Dati lang mapasumungsungad pa lang awisin nyo. Diba na? Good! Saka urahin nga pag-aanda ka, bisita nga ma. May kasabay ka, mga dawit pas dyan, magyali. Alam mo di kayo Lucano ah. Pangunaan. Dito. Go kayo pa eh. Go pa yun eh. Pag ayun pa niya pag-amin, nag-imas ni Luto kasi gao. Kasi naman madimi kaya hindi mas luto. Tapos pag-aun na kami, hindi na ibabayin kayo. Naging nagimas. So galak pa yun. Mayan, di pinang dalin. Nadalin, di atay balon-balonan mo. Mga tiganong na, ito malkutan. Baka ikaw pa mo di mamita. Madimal. Pinta pansi-pansi na mga. Awaw, tiking ko kawata. Mga mga mangtigda ng mga ding. Umihitak pa ba siya? Sige, lalakalatat ka. Kabusog ka. Marika tayo magpa, magbiting. Ayos, pinahaluto na kami. Yung nagluto, friend. Siyempre, bisita kami, sikat na luto. Baka doon tumaig na No, kuan dating ilaw ikas di mo ano mo di ngarawin. Sa tuwing kabisita. Nakatibulog, simuna. Basta. Nga pa kayaw. Tibisita, pwede mo na katungtungan ng mga ano kapuros. Sige. Wala sa steady kayo lang. Yung nati ko ta mapanunod mo nga may dasar mo iso. Labi mo talaga. Eh, basta mga kayo.
Ya, naman. Mas? Hindi mo pa. Yan, solve. Tabi. Ano, ito ikaw yun. Ano ko ah? Mali na kami sa buwan. Umiinom pa lang dalam ni Madamdaman na sa balam. Hindi kami susurbong kung nadaan mo. Palpalagit po lang, mat. Mga mga tawag hindi ko nasusurbong. Ano? Thank you ha. Ginawa kami tayo kayo. Pinag-entertain niyo pa namin ah. No problem, mga nakapal kayo. Tayo bumisita. Salamat. Salamat kami ha. Kumakamang tao. Kasi kami na. Boy, salamat boy. Nasumaron to, di pansit siya, kurang sagpaw na. Nayon na niya ya. Gano'n namimas naman eh. Bidki kampay ko maya. Ya. Sige. Salamat. Sabihin ka atin. Adi kaya sagpakot nga kanina, di ko ah. Adi patom. Nangalan na di ko lungam tatay. Sa batang gaya. Ang pangandalang ko, diyaw tapan. Si tutuloy tita nautakan. Kurang pagod sa polo, pili tapi ko nakuha na. Kikiam na. Itang pangandalang. Ibig nga kumuhang ka niya ata. Ano sa pinatay na Kuha nga ang talaga. Si putang, kumagamit. Kasi ka, si putan, ano ka? Akadayabay mo, madaman na si putan. Tuloy, nabitin na.